Hmm. Ay, shut out. Ate Brenda, shut out. Oo, nag-ambon-ambon lang, te. Hindi man malakas. DM Chibi, yung Macau, shut out. $16 viewers, thank you so much, guys. Please subscribe. Dito sa amin kanina malakas, ngayon mahina na. Mahina naman kanina dito, di man ganun lumakas. Ay, mami lang ilang shut out po. Nice to meet you all. Shout out. Okay na tayo, Mark. Still number 2. Oo nga po eh. Thank you so much, Mami lang sa suporta. I-edit ako para may i-upload ako bukas. I-upload ko na maaga to.
para madagdag views. Akala ko may pot price yung yung gumagawa ng content, yung gumawa ba ng wala pala. Mami lang ilang, hello po, sabi ni Ate Brenda. Brenda from ilang. Oh, 5 mananalo. Malaking bagay po 'yun. Kami lang ilang yung na yung pot price. Nung sa una, iba sinabi. Ay, Jiki Chibi, shout out. Kumusta? Idol, kumusta ang buhay-buhay? Oo nga, mami lang ilang. Pero okay lang yun. At least nag-import tayo. Yung naman, yung content ko naman yun. Gumawa na akong content. Dahil sa tulong mo yun. Request mo yun eh. At ginawa ko yun dahil sa tulong mo sa revenue ko. Kaya gumawa ko ng kahit hindi ganun kalaki ang views. At least, ma-appreciate mo lang ba yung ginawa ko kahit maliit lang views. Kaya yun ang naging purpose din ng ko. Oh no. But it's okay. Paikutin na nila. Paikutin, nandiyan pa tayo. Nandiyan to. O medyo lang po, medyo malapit-lapit lang kay Gamboy. Elenggo Vlogs, TV shot. Doon na. Matulog ka na doon. Boss Ilonggo, shoutout sa'yo, Boss Ilonggo. May galaw shoutout host. Ay, may galaw shoutout sa'yo. Salamat boss, sabi ni GKK TV. Miguel shoutout host and all. Good evening. 1 hour lang ako mag-live guys mga kawaray. Kasi linggo bukas kailangan ko mag-aaga bukas magtinda. Baka naman tanghaliin na naman ako. Mag-watch ako ng video niyo to mga idol sa nandito. Unahin muna natin si Ate Brenda. Si Ate Brenda na una Salamat po sa inyo dyan. Last one ako, Ate Brenda. Sa akin Dito tayo video. Watching sa'yo, Ate Brenda. Wala to isa. Cellphone na to. Gobat Basta fair lang laban mo. Kahit na sinabi niya na ilan lang mga viewers mo. Oo. Ganun talaga yun. Basta fair lang ang laban mo. Kahit na sinabi niya na ilan lang ang mga viewer mo. No, wala naman yun. Mamilang ilang. It's okay lang sa akin. Totoo naman yung ganun ng viewers ko lang. Pero masaya ako kasi nakakasabay tayo sa mga mga kuray na vlog, pinapapansin niya kasi nga kasama ng hawak sa kanila. Well, it's okay. Ano pa ba? Huwag na natin dibdibin yun. At least yung tulong mo sa akin, okay na yun. No problem dyan. Masaya na ako sa nangyayari sa akin Meron akong tumaas din ng views ko dahil sa ginawa ng Tol Project. Kaya pag sumahod ako,
sa Seattle Project makakatikim sa akin ng sahod. Yan ang ano ko eh. Mentor sa mga ano, sa pag-upload. Seattle Project. Ilonggo Vlog, shout out. Yun nga yung mamilang ilang pag yung sumahod po ako sa ano, sa ano ko po sa yung revenue ngayon, may bibigay ako kay Tool Project. Ano yun? Kasi yung sa bike nga niya po, yung sa ano yung tinidor, 'di ba sira po yun. Nagtsatsaga lang siya sa bike niya. Nag-usap kami kanino karaan. Nag-usap kami nung pagpunta niya dito kahapon. Sabi ko, "Tol, kumusta na yung ano mo sa bike mo?" Sa tinidor, sabi niya, "Wala pa tol, sira pa din." Sabi ko, "Mabuti na ano mo, nagagamit pa rin yan pag biyahe mo sa paghanap buhay o pagpasok." Sabi niya, "Tinatsaga ko lang tol kahit mabigat. Kasi kaysa naman mag-commute ako, paano. Okay na sa side mo." Okay naman po. Kaya pag ano po, pag sumahod ako, magbibigay ako kay Tol Project. Pandagdag niya dun sa kanyang anong bike. Kasi kailangan niya yun eh. Siyempre, doon siya kumukuha ng pang ano nila pang araw-araw. Nandiyan si Tol Project. Ano yun? Wala tol. Elonggo Vlog, shout out. Anong tinidor? Yung ano po, yung sa bike po, yung sinabi niya nung nakaraang ano, nung live ko po nung ano, yung sa tinidor po, yung sa harapan, mayroong pinalitan niya yun. Dun, napansinin niyo po yung vlog niya doon sa ano, ito, yung vlog nito, yung project. Kasi may nag-vlog yan siya eh. Shinare ko nga yun eh. Project. Kasi malaking tulong sa akin Tol Project kasi nung ano, siya talaga bumibira sa mga views ko eh, ang mga vlog ko eh. Ito po, itong vlog niya. Wait lang, skip ko lang to tol. Agoy Project na nakahiya kay Mark. Ano ka ba Ate Brenda? Wala yun. Nasa utak ko na yun nung nakarampa. Nakuha natin ang paggastos sa biyahe mo. So, wag bawasan yun. Nakuha natin yung panggastos sa biyahe mo. So, wag bawasan yun. Kung ano man ang problema sa tinidor, si ako na ang tutulong sa kanya. Ito mamilang ilang po. Oh. Yan. Yung ano niya, yung ginagawa niyang ano. Kasi pag may mga kailangan kami mamilang ilang, pag halimbawa may mga problema kami sa YouTube namin, yan ang agad ang linalapitan namin, si Tol Project. Kaya malaking tulong sa amin yan nung nakilala namin sa YT yan. Eh, sabi ko nga sa kanya, isip-isip ko nung nakarampa, nung nakapanood ko to, sabi ko, paano to na ano? Tapos tinanong ko siya kahapon, sabi ko, Tol, nakabili ka na ba ng ano mo, yung sa tinidor mo? Sabi niya, hindi po nga tol eh. Sabi ko, pero hindi ako nagsabi sa kanya ng ano, nung magbibigay ako ng pandagdag doon sa ano niya. Kasi nagbigay si Kuya Elmer ng pandagdag 400. Tapos ngayon, sabi niya, pag-iipunan niya muna daw. Sabi ko, sige, tutulong. Isip-isip ko, tutulong ako. Tutulungan ko siya pag sumahod ako. Si ako na lang ang tutulong sa tinidor. Magkano ba sa tinidor na yan? Yung sinend ko sa iyo na message, ito. May sinend pala sa mail. Ito mamilang ilang pala, yung sinend sa akin ni Pe. Kasi nag-uusap kami niya ni Tol Project eh. Oh. Ay, hindi pala to, ito. Huwag itong natutulog. Huwag po iyang natutulog, ere. Yan po mamilang ilang oh.
Yung mamilang-ilang po yung sinasabing tinidor sa ano, sa bike. $2,000 daw po. Pag yung ano na, yung mamahalin, 2,000. Pero mayroon dito mga mura. Pero mahirap pag ano. Sabi, ito, 2,000. May 2,850 pa nga eh. So, please tell me magkano. Okay. Uy. Thank you, Mami Lang Ilang. Salamat po. Mahihain kasi yan si Tol Project. Toki daw po yun, Ma'am Ilang. May nakita na daw si Kuya Projects sa may Quiapo. Aray ko. Gumagawa kay B-Boy, ginamit ko yung boy ko pa. Okay natin. Shoutout ka na. Grabe kung alam nyo lang, dami kong napagkakatiwalaan na di totoo people. Halos pinagyayabang pa mga si akong eh. But it's okay. Elong, shout out. Just move on. May mga multong ganyan talaga. Wakwak po yun, mamilang-ilang, hindi po yun multo. Ipa-Diyos mo na lang natin mamilang-ilang. Sabi niya siya na Nike. Yes, pe. Kaya mo na lang yun. Ganon talagang life. Hindi maiwasan po mayroon tayong ano. Kahit anong tinulong mo na, mayroon pa rin silang sasabihin. GGK TV, shoutout sa'yo, tol. Kumusta? Mamaya mag-watch ako ng video mo, tol. Nag-i-edit kasi ako ng video eh, para may pang-upload ako bukas eh. Hoy, ba't di ka pa natutulog? Pangit kang bata ka. Tulog ka na ron. Saway ka. Brenda Migalaw, shoutout. Yes, pe. Tay Alex, Migalaw, shoutout. Tay Alex, salamat po. Wow, natatawa lang si ako. Lahat ng nasasabit sa katawan niya, pati hawak niya, si ako. Makikita doon pero nagyayabang pa. Lahat ng nakasabit sa katawan niya, pati hawak niya, si ako makikita doon pero nagyayabang pa. Iyan mo lang yun.
Kung may naibigay man po kayo dun, maging ano lang po kayo. Maging, tawag nito, proud dahil may isang tao kayong tinulungan sa ganong mga bagay. Hoy, tiyanak, buang ka. Anyan ka na naman. Mamilang ilang, you have a good heart, more blessing to come para marami ka pang matulungan. Oo, JK Kim po natulungan na yan. Upay nga gabi isang kay, shout out boom. Uy, Joseph, shout out sa'yo. Ay, salamat sa pasyal. Kumusta ang buhay? Ate Emmeline, shout out. Mamilang ilang, sabi ni Project. God PM, Kawaray, sabi ni Ate Emmeline. Ate Emmeline, ba't di ka pumunta? Nandun pa naman yung, yung, tawag nito? Mayong gabi. Yung repolyo mong isa bigay ni Mamilang ilang. Nandun pa, hindi mo pa kinuha. Si Tatay Robin, hindi rin kinuha yun sa kanya. Tol Erap, may galaw shout out. Nasasabi ko lang yun kasi di ako makapaniwalang may mga ganyan palang people hanggang ngayon. Sabi niya. Tay Alex, may galaw shout out, sabi ni Project. Alang tawa sa Mamilang ilang. Tol Project Boom, sabi ni Joseph. GKK, marami na nga yan natulungan si Mamilang ilang, napakabait. Kuya Era, may galaw shout out, sabi ni Ate Brenda. Tol, harang ako, Tol. GKK, watch kita mamaya. Lubat kasi isang cellphone dito eh. Uy, so 1% din na kaya yun. Kuya Arap, may galaw siya. Pumunta ako kahapon. Hindi ka nagtinda. Ne, nandun ako noon na, ayan yung salarin yung dalawa, si Mabi TV at si Tol Project. Nag-inom kami sa bahay. Pumunta ka pala bukas, puntahan mo na lang te. Brenda Yahoo, sabi ni Joseph. Pumunta ka pala na, sorry. Kasi umuwi ako eh. Nag-inom kami sa bahay. Tapos mas maganda ang talong na ibenta, madami ahangad sa talong para makain nila at alams na. Tsana, puro kakalukuhan. Musta na po? Sabi na, ayo Aaron. Shoutout sa'yo Aaron Carlet. Okay naman. Tiyanak. Mamilang-ilang si Tiyanak, puro yung kalukuhan. Project Miguel Osaro, sabi ni Tay Alex, alag pa more. Tay Alex, konti nga lang eh. Naging salarin kami. Oo. Salarin kayong dalawa. Lalo na si Mabi. Sabi, usapan, dalawa lang. Nadagdagan ano. Tiyanak, sabi ni Maria P, okay lang bukas, puntahan ka. Sige, Ate Imalin. Ingat po kayo palagi. God bless. Thank you, Aaron. Maria P, hello, madam. Oba, madam. San Juan, Batangas kami bukas pa pag uwi layo pa dito. San Juan kayo, Joseph? Ano gagawin nyo doon? Mamilang-ilang, salamat. Mga pasaway na to. Tay Alex. Maria P, sabi ni Project. Madam Damin, sabi Maria P. Kuya Project. Tawa si Tiyanak. Hello P. At Brenda, salamat boss Mark. Uy, mas salamat sa iyo GKK TV. Pumasok ka sa akin. Nanood po kami ni Mrs. Nang ano pinanonood mo, Aaron Carlet? Taga saan ba kayo, Aaron? Napanood ko, Tol Erap, upload mo. Naghahanap kayo ng merienda. Aba, hindi ko pa napanood yun. Ayaw kasi ni Tol Erap, magbababa ka kasi sa GC ng mga upload mo, just live mo para malalaman namin naka-live ka. Kasi marami kasi tayong kaibigan sa YT. Madamdamin pero di maamin. Damdamin pero di amin. Aray ko. Mamilang-ilang, salamat po. Sinabi mo pa, Brenda, wasalak. Wasalak. Sana all may GC.
Oh, GC mga ano yun. GC mga pugi lang kasi nandun. Eh, pugi ka. Ikaw kasi masyado ka ng pugi, Tiyanak, kaya di ka na namin pwedeng ano doon. At di ka pwede talaga doon kasi di ka pwedeng makita yung mukha mo pag nakita. Yung live mo now, taga Bicol po ako. Ah, taga Bicol ka ba? Aaron Carly. Buti saan nakilala mo ako? Nakilala mo ako sa ano, YouTube. Kamukha ko daw si Sagato, parang hindi naman. Ibang-iba yung Sagato tsaka ikaw. Layo pala, San Juan, Batangas. Mga kabung. Malayo talaga yan, San Juan, Batangas. Taga Bicol po, idol. Si Mrs. taga Ilocos. Ah, taga Ilocos. Ah, okay. Hindi nga namin nakikita ang mukha mo, Tiyanak. Oo nga eh. Saan sa Bicol? Sabi ni Project. Sa Buray. Raulo ka? Taga-Sain ka sa Bicol. Sain? Mukhang pupunta yata si Kuya Sani bukas sa palengke. Nagtatanong eh, kung magtitinda ka bukas. Sabi ko, oo, magtitinda. Mukhang dadaan yata. Pag dumaan yun, bigyan ko ng gulay yung kay... Di nakakuha ng gulay yun na libre eh. Dan Tamsak Tiyanak, sabi ni GKK TV. Look, matulog ka na doon ano? Ulo. Paanohan mo ah. Paluin kita, kulit mo. Bau, Camarinesor. Idol, sabi ni Aaron Carlet. Maria P. Baka mag-viral tayo niyan. Taga Bicol ka po, Tay Alex. Hindi naman si Tatay Alex yun. Marong gabus. Hindi. Nakiharap mo nga dito electric man. Diyan na pangit. Ano mo kulit? Ng viewers ko. 9 viewers, salamat. Pumunta ako sa Bicol, tapos Bocol na abot ko. Nasa Rizal si Tay Alex. Bisakol ako. Mas bati? Ah, taga Masbati pala si Tatay Alex. Tiyanak, sabi ni Mami ng ilang, Idol, ano pong tinitinda mo? Ano, gulay. Bukas, gulay na naman paninda ko. Upo tsaka repolyo pa rin ang paninda ko. Mahal ang ano, kamatis. Ginto. Tapos ang bintahan lang sa palengke, 50 lang. Pag in-80 mo, 60. Takbuhan na yung customer. Doon na nak. Ang mga customer kasi dito sa bayan, gusto lagi ang mura. Kahit pangit na itsura, basta mura. Palag-palag yan sila. Tulad yung upo ko kanina. Maganda yung upo ko, malalaki. Tapos sariwa. Maganda, mag-green na mag-green. Ang hinahanap yung mababa, presyo. Yung nasa tag 35, kahit maliit. Kahit maliit lang siya, ganun lang ang upo. Kalaki. Kinukuha nila kasi mura daw. Pero yung aking malalaki yung matataba pa. Akala ko tay, Ilocano ka. Sabi niya to Brenda. Doon na po kasi po. Matulog ka na doon. Dali na. Doon na. Ang oras lang ako magla-live kay... Minutes na ba? 30 minutes na lang guys. Tapos taga doon ako sa Nagbati, Barangay Talsikan, Son 86.
689. Ay, son 69. Sana all doon ka sa Talsikang Bati. Like down, sabi ni Vlogger Nesha. Today it's my premiere at 8:15 p.m. Please support. Vlogger Nessa, thank you so much. Hindi taga Masbate. Masbate ako. Taga Masbate ka. After 3 minutes later, coming premiere. 3 minutes later, coming premiere. Yo, okay. See you. See you again. See you. Vlogger Nessa. Akala ko. Oh, boss, tama ka dyan. Mas hanap talaga ng mga mamimili ang mas mura. Oo nga, JKK TV. Lahat naman, nakikita ko na yung gusto na naman ganyang pag-uugali. Gusto nila talaga mura. Basta kahit pangit yan, basta mura. Yun, papalagan nila yan. Pero mayroon naman iba na medyo nakakaluwag-luwag sa budget. Doon sila sa maganda. Ayaw nila na mura. Galing minsan ng mga napasok. Host, nasa Makati ako kasi meron akong pa-challenge, pa-change oil. Nung nakaraan, nasa Davao ka, ngayon nasa Makati ka na naman. Ano ka, wakwak? Bigla ka nakakalipad, saka nakarating lang, uutusan ka na magpunta sa premier nila. Ganun po talaga yun, mamilang-ilang. Ganun pala talaga yun mga, Hindi siya yung vlogger na siya. Hindi siya yung basta-basta na nagtatambay. Wala agad yan. Mamilang-ilang namimingwit ba yan ng viewer? Parang ganun na yun, tol. Kung magpakulay sa akin, pupuntahan ko siya. Hindi, joke lang. It's okay. Kachat ko ang senior citizen eh. Nagtatanong ko anong gusto niyang oras sa pumunta. Baka mara ata ito pa. Good pay mo ilang sabi ni Emmaline. Tawa yung Tiyanak, sabi ni Maria Pay. Ba't di umunta sa Arabas para makita niya? Hinahanap niya, di ba? Idol, sinsya na ka na kung gabi lang ako nakakapanood ng live. Oh, Aaron, Carlet, baka hindi kayo busy o may time kayo, pa-watch din minsan yung mga upload kong video. Kung okay lang. Kung okay lang naman, Aaron, Carlet. Emalayin, sabi ni Mamilang-ilang, sana ma-meet ko po kayo ng personal ako. Pag na-meet mo ako, Aaron Carlet, ng personal, baka tumakbo ka na, hindi ka na umulit-ulit. Pag sinabi ko,
Aywan ko sa'yo, Tiyanak. Bahala ka dyan. JKK TV, shout out. Tay Alex, salamat. Sige, sure po. Salamat, Aaron Carlick. Mayroon ako mga vlog dyan na, sana madagdagan man lang ng views hanggang kung may time po kayo. Tiyanak, later ka ba? Ay, Tiyanak, later baka mag-chorgy ka dyan. Bakit naman po ako tatakbo po, yun naman po kayo. Aba, sana all. Thank you din, Boss Mark. Salamat, GGK TV. Next kita dito kay Tol Project. Medyo marami lang ang ads. Visit ka, Tiyanak, bahala ka dyan. Bukulong ka. Kaya, 23 minutes, mag-end na ako. Kay, ba 11 na pala. Si Tiyanak, puro katarantaduhan. Abuti na lang si Pe. Natagal na kayo nakilala. Tiyanak. Hindi na yung, hindi na siya yung best naman na nagagalit. Si dati pag may mga birong ganyan, ayaw niyan. Nagagalit sa akin yan. Chat-chat agad yan. Hoy, Waray. Sabi, hoy, Marjo. Umayos ka dyan, ha. Puro na naman kayo kabastos ang pinag-uusapan nyo. Ngayon, hindi na. Umpisahan ko po bukas ng gabi. Manood po ako ng live. Mo. Hindi, vlog. Aaron Carlet para madagdagan ng views ko ba? Host, balita ko. Magkabibi ka na ulit kayo ni Maria Pe. Wala nga eh. Hindi mangyayari yun. Ayaw ng isa. Kung halimbawa magkabibi man kami, Tiyanak, isa ka na doon na kukunin naming ninong. Ay, si Mami lang ilang, nakalinya yan sa ninang ng kasal namin. Okay? Grabe, makabalita. Oo. Marites yan si Tiyanak eh. Alam namin ni Madam Maria P na ganito lang ako. Ever since nakilala nyo ako. Oo, alam namin yan. Alam namin yan. Madam talaga? Mukha madam ka dyan. Madam damin. Ano daw? Sabi ko, Mami lang ilang, pag kinasal kami ni Pe, ninang ka namin. Nakalinya na yan eh. Sir Jaime Vera. Nakalinya yan. Sir Jaime, payag si Sir Jaime. Sabi ko, Ninong, oo ba Mark? Kailan ba yung kasal niyo? Sabi ko, wala pa. Wala pa tayong pera. Sabi ko, pag nagkanak naman kami, Tiyanak, ni Pe, kukunin ka naming ninong. Sa namin, sa baboy. Sa baboy na may alaga. Hindi pa kasal, hindi pa po. Alam nyo, kwento ni Chris Moto. Hindi ko ganong alam yun. Pero nalaman ko lang nung nagpakasal si Tol Chris. Sige, ninong ako at ninang si ilang-ilang. Ayaw mo ba kay kulang? Ayaw mo kay kulang. Si Ma'am ilang-ilang, ninang nga namin sa kasal. Ikaw yung namin, ninong namin sa mga nganak na baboy namin. Matutulog ka na. Tiyanak. Okay lang ba sa'yo, Tiyanak? Yung baboy namin kasi ba mga anak na. Kabuwanan na kasi. Kukunin ka namin ninong down. Okay lang sa'yo? Nag-uusap lang kami sa pag-ride niya.
pauwi. Ganun po mamila. Naging ninang si ako. Magandang wag ikasal kasi walang divorce sa Pinas. Ganun ba yun? Oy, Jomar Sarate. Aba, iba na naman pangalan mo ah. Ay, ibang mo ngayon ah. Oh, you buy there. Ninong ako sa baboy. Oo, yung baboy namin mga anak. Tiyanak. Ninong ka doon agad. Sabi niya, gogo. Parang gago lang yan. Sige. Sige, planuhin nyo yan. Kailan ba? Hindi ko po alam mo ilang. Ano pa lang naman po. Ito. Pumasok na no. Agoy. May basher oh. May gago daw. Diyan. Aray ko. May nagmumura sa akin oh. Ate ilang. Good evening. Aba, na-hard na yan. Time out. Ang bilis ni Tol Jomar ah. Akala mo ha. Bian. Akala mo Bian ha. Mayroon kami dito. May basher. Happen. But may naisa ko. Minura ko. Gago daw. My goodness. Sorry. Ang bilis ni Jomar Sarate ah. Parang si Kuya Elmer lang din ah. Si Kuya Elmer, wala pang ginagawang mura. Pero may sinasabi pa lang na tatlong comment dalawa. Hide na agad ni Kuya Elmer. Ang bilis ni Kuya Elmer mag-hide. Sana main channel mo ilang. Sabi ni Chanak. Yan yung main. Ayun ang main niya, Chanak. Ano yan? Siya yung founder ng Team Ilang nila Tatay Alex. Yan si Tatay Alex. Ganyan din ang profile. Yan ang founder nila, si Ma'am Ilang. Tapos naging sa Team Boom. Naging sponsor. Wah, sari. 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 Parang si Idol Jumper. Nakakasira kasi ng mood. Ate elang. Sabi ni Joman. Kahit mabagal maglakad, pero mabilis kamay. Oo, mabilis tol. Mas mabilis pa sa alas 4. 2 comment, 3. Pag may nasabi ka na agad, paktay na. Asan nga ang main? Yan nga yung main niya. Main yan, kaya lang organic ako but a founder of Team Ilang 22. Founder po yan doon sa sa Team Ilang channel. Brenda, manood lang kung manonood but need pa magmura ng host. Yes, thank you Jomar. Salamat sa pagtanggol. Ikaw na si Machete. Ikaw na ang Machete. Ikaw pa ang ating tagapagtanggol sa mga inaapi ng mga taong walang magawa. Kanina nga, na-hide din yung ko tol eh. Ay, mayroon ako dito papahulaan sa kanya. Kay Jomar Sarate. May papahulaan ako kay Jomar. Pagkatapos mo ubos yan na, mag-isip na ha. Oras na ha. Sabi mo nila mag-exercise para din maka. Yeah. Oh. Cellphone holder? Ano cellphone holder? Yung sa Mine? Tinatanong ni Kuya Sani.
Nagliliwag ako, host. Dili ko kabalo. Ambot sa imo dong. Wow, nawa. Wow, now alam ko na. Mark, yung sinasabi mo sa premier mo. Ano po yun? May pangarap ka doon. Oo. Oo naman, lagi naman po. May pangarap ako sa aking ano. Si Boy Tirador hindi pumasok eh. Kausap ko kanina si Boy. Aba! Nag-send star ah. Sana all. Ano yun? Ano yung sinend niya? Ano yun? Kala ko kulay ano na eh. Mas lalo kay Ate Maria pinapahubad pa siya. Lalo na yung mga lalo na yung Bombay na manyak. Kailan sinabi sa kanya, Jomar? Ay, salamat. Salamat ano, Mr. Chanak sa paano mo diyan. Si Sparkle. Sabi mo pangarap ka sabi mo may pangarap ka na something. Maraming pumapasok kay Maria Mix na ibang lahi. Ah, kay Maria ba? Oo, kay Maria. Di ko na sasabihin pero alam ko na nasabi mo na doon. Ano po yun, Mami Langga? Hindi ko maalala. Umulan ba? Wala po, minto na. Sabi mo mga katuloy na, ambon lang. Ambon lang pag-uwi mo. Bo, may sinendo na, may sinendo ano? Bo. Thank you, Chanak. Wow, Chanak. Galing ah. Oh, ano yan? Di ba mayroon yan, ano? Mayroon yan ibig sabihin ng ganyang, ano eh. Mga gift yan. Yun nga, git nga. Meron yan dito. Times 5. Ano pala yan? Magkano yun? Nasa premiere niya. Yan sinabi niya. Alam ko. Ano ba yun, May? Ha? Ano? Oo. Alam ko na. Pag-uwi? Pangarap makauwi ng probinsya, mamilang-ilang. Mali. Nako, hindi yun, Jomar. Pangarap ni Boss Mark maging kilalang vlogger. Pangarap ikasal, pangarap niya magka-GoPro. Yun, tumugma yung dalawa. Tumugma yung dalawa. Oh, may panalo na kayo. May tag 5 piso kayo. Tol Jomar, tsaka Project. Si Project ang nauna. Napag-usapan natin 4 minutes. Ang harap magka-baby, aray ko. Ate Brenda. Baby. Baby. Aray ko.
Wala pa nakahula. Ano yun? Kasi dami kong pangarap eh. Wala, yung pangarap ng mga about sa motor, wala tayo diyan kaya di ko yun hangarin yung magkaroon ng ano. Oy, natapos din tol project. Yan, tapos din. Oy, Tiyanak, salamat sa ano mo. 200 pesos kung sino makahula sa sinabi niya, pangarap niya. Oy, Tiyanak, thank you. Ang dami naman yan, Tiyanak. Aba, palda si Tiyanak yan ah. Daming daming gift ah. Siya talaga sa pangarap ni Boss GoPro. Talaga noong sumali siya sa pa-challenge ni Idol Ano Japper. yung DJ? I DJ. DJI ka. It's just a small thing pero pangarap niya yun. Pangarap makatulong sa kapwa. Ano yun tol? Pangarap bigyan si Project pag nakasahod siya. Hindi yun Ate Brenda. Pambili daw tinidor. Wala nakahula. Hindi ako paldo host. Palda lang, nasa ibaba ko lang. Ko ang hanap ko. Ano naman yung hinahanap mo, Tiyanak? Tiyanak, mabuti hindi ka nagkakaroon ng tulo. Tiyanak, mabuti hindi ka nagkakatulo sa pinagagagawa mo. Tiyanak, kanina lang yan sa premiere niya. Nasabi lang niya na sobrang seryoso mukha niya. Okay, kasi minsan hindi, pangarap lumaki ang viewer. Tiyanak, loko-loko ka talaga. Maria Pe. Yun lang talaga alam ko. Pangarap ni Boss GoPro. Di ba boss noon pa yan? Oo. Yan yung GoPro na. Yung yung DJI. Ianuhan na nga ako niyan eh. Iutang ko yan sana eh. Yung yung GoPro, yung DJI. Kaya kaya tinini. Yung inutangan ko tong cellphone na to. Nag-usap na kami nakaraan. Ito, yung na conversation para maniwala kayo. Nang nagsasabi ako ng totoo. Hindi ako nagkikwentong lang. Kasi ako ayaw ko nung kwentong barbero. Totoo. Yan. Yan o. Ayan o. Yan, namin, conversation nakaraan. Yan. Conversation namin yan. Yan o. Wait, naghahanap ako. Ito meron sa na pre-order sa check ko ng price. Yan. I-order na sana yan eh. Kinancel ko lang eh. Kasi 1 month bago dumating. Tsaka hindi ko ayun na hindi ko nagustuhan kasi wala siyang pre na hawakan. Wala siyang pangarap maubos tinda niya. Wala pa rin. Wala nga dyan. Nasad lang niya. Biglang wait na serious face. Ano? Wala pa. Ano kaya yun, Ma'am Langin? Ano ba yun, Ma'am Langin? Naurin ko. Kung anong sinabi ko.
Kanina lang yung premier ko mamilang-ilang nung nandun kayo. Sinabi ko. Ano ba yun, Mark? Chat mo sa akin. Hindi ko nga rin alam te eh. Pati nga si ako nagulat na eh. Parang batang nangangarap. Ba't si ako? Tinatanong. Host, pangarap ko magtinda ng itlog at talong. Pero walang puhunan. Ikaw mawalan? Laki-laki ng bahay mo. Yung gulong ng sasakyan mo, tiyanak, ibenta mo muna. Si ako nga, nagtatanong eh. Apang Jollibee daw po. Yes po, kanina lang yun. Panoorin yung vlog ko. Tiyanak, itlog at talong talaga. Yan. Wala nang budget sa PWH. Host, kulang flood control project. Aray mo. Oo, ilang. No. Si Mami lang ilang ang galing eh. Hindi mo inalalamang. Hindi ko nga alam eh. Ate Brenda eh. Minodo apretada buang ka. Ngantol. Ang pangarap, ulam. Host na kay ilang na ako nakabit. Eh? Host na kay ilang na ako nakabit. Aba, marami ka na palang kabit eh. Sana all. Tiya, seryoso ano, Tiyanak? Matanong ko lang, yung totoong sagot lang, Tiyanak, huwag kalukuhan. Lo again. Wala ka pang asawa talaga. Tiyanak. Kumagot ka ng tama. Tiyanak. 2 years ka na namin kilala na subaybay sa aming mga live vlog. Pero hindi pa namin nalaman kung talagang may asawa ka na ba talaga. 20 na anak ko. Lahat panganay. Aba, sana all. Paldo. Mabuti yung ano mo, Tiyanak, hindi na pupudpud. Lagi matulis ah. Sana all. Puro kakalukuhan. Hindi na seryoso yung tanong ko. Seryoso ang tanong ko eh. Puro naman kalukuhan yung ano mo, sagot. Dati mayroon, ngayon wala na. Ah. Kaya iniiwan ka, hindi ka kasi masarap. Ganon lang yun, Tiyanak.
Hi, Mark. Shashito, hello. Namaste. Ay, namaste. How are you? I'm good. How about you? Thank you so much for visiting again. Ahi. Doon rin makukuha ma'am ilang-ilang. Sabi ng ex, why lami daw gyud agoy. Like that. Thank you so much sa palike. Good afternoon. Here in Philippines, good evening na. My friend Shashito. I'm I am also fine. Yeah, oh, that's good. Very nice. But ba tiyanak name niya? Maliit ba talaga siya? Hindi mamilang-ilang malaking tao yan, matangkad na tao. Kaya tinatawag lang yan tiyanak. Ano yan? Ano nga yan? Famous nga yan si tiyanak. I am from Ethiopia. Yes. Dako daw masakit. Pin. Okay, I pin you. Guys, please connect to Shashito. Nagbilang ng buwan. Thanks. Welcome. Alam ko na kung ano yun. Kasi napansin ko dun sa cellphone ko. Chanak, how are you? Hello, Sheshuchu. Saying hello to Ethiopia. I'm good. Thanks, Sachito. Hello, sa Ethiopia. Ethiopia. Chanak, Shito. Lang, oy. Naunsa ka. Gihimo ninang naman mong sityo. Ginawang aso ang buong. Good. Maria Pagkalas, what? Right English. Yung Bisaya man. Shot sheet
Chu, Maria P said, so you beautiful. Ano daw sabi ni Pe? Kay Bisaya man yan, te. Mamilang-ilang. Dili ko maumag English shitcho. No. This no correct, Mark. No ba? You understand what I'm saying? Salitang Bisaya man yan. Siya shitcho. Hindi naman siya masama about para sa iyo. It's lang. Simple words to good vibes. Parang ganon. Simpleng salita na parang nakakatuwa para sa mga nag-Bisaya ba? Yes, I understand, Mark. Yo. Chachito, thank you so much. Maria P said to, Chanak, why you sing daw like that? Yung pangalan mo daw, bakit daw sinabi niya na shih tzu? Like a dog? No. Like ano ba yun? Ano ba yun? Diyos mio, cute na aso yun. Oo, so very cute na So very cute dog. Cow. Please join my channel. Yeah, I join your channel. You connect each other. Ate Brenda support our Maria Pay Tol Project. Please connect each other. Ha? Hanapan daw magandang place para mag-ipon. Naghuhula pa rin ang Ate Brenda. Ngayon nawala na Ate Brenda kung ano yun. Ilang from sa teacher. Siya na lang para mabilis. Gawin na natin dyan. Isang repolyo, tsaka isang buko, mamilang-ilang. Sa mga nandito, may mga BTV, Central Project, at kay Video to. Maganda yan, is para may magsapo-sapo sila sa linggo. Gamit nila yung repolyo. Magkulay naman sila para healthy. Thanks po, mamilang-ilang. Now I got it, Shashito. Elang, please join my channel. Shachito, thank you so much my friend for stay my live. Pati yung host nagre-replay yata sa premiere niya.
Mark, please talking English. Shashito, may English is a little bit only. Alang-elang, thanks, I return. Okay. Talk to Ma'am Ilang-Ilang, Shashito. Ma'am Ilang-Ilang is very good English from Switzerland. Oh my God, Mark. Yeah, it's a reality. Shashito. My English is a little bit only. But I talk to my viewers every time English and Tagalog because I'm a pure Filipino. Good evening, Kuya. Ay, Crystal Ann. Salamat. Di pa rin niya maalala pa eh. Di ko nga alam kung ano nga sinabi ko noon eh. Oh my goodness, Mark. Crystal, please connect to Shashicho. Nakapin, baka pwede. Pwede akong babaan ng bahay ko, kuya. Oh, sige. Magbaba ka. Tapos connect mo to si Shashito. And Shashito return. Hey, 3 viewers, thank you so much. Ate Brenda, salamat sa pagtambay. Okay na. Thank you so much. Hindi na ka-video ba? So, yan na lang mga kawalan. Tira natin. Ito yung binili ni Mami lang. Iwan sa akin na halagang 1,000. Ang ganda pa naman. Sariwa lahat. Parang sariwa. Ito si Peter. Kaya si Peter. Wala si Tatay Robin. Wala si Tatay Robin. Para yung mga dito na para si Padi mga koray. Mabilis talaga to. Wala kang biyay? Mga parang ko eh. Mga sumawalo. Saka inom ko yan. Guys, cash out. Kasi Si comment, oh my God. Shashito, no problem. No problem. My eyes to parang sniper. Diyan na nakadikit. Dan dikit ko sa Shashito. Okay na po, kuya. Thank you, Crystal. Oo nga, Ma'am Ilang-Ilang, tinatanong nga ako. Hindi daw ako tumitingin sa comment section. Ay, oh my God.
Crystal, put comment. I return. Okay, thanks. Yeah. Crystal, comment video of Shashito. Siya. Kay siya na lang siya. Mag-iwan ka ng bakas doon, Crystal. Ay, Crystal tuloy. Crystal. Crystal Ann. Crystal tuloy ako ng Crystal. Crystal Ann. Mag-iwan ka ng bakas doon, Crystal Ann. Kanya. Tinatanong ka ng ilang-ilang. Ginaya lang. Ginaya mo lang, hindi niya sinabi. Argyo, yan ang karamihan sa lugar nila. Hindi sila gaano marunong mag-English. Eh, di magaling si si siya, magaling mag-English. Mamilang-ilang, napanood ko na yan sa live niyan eh. Ang napakasayahin siya mag-live. Palatawa. Smiling fish. Peace. Siya. Napakabait na host. Comment na ako sa vlog niya. Pumunta na ako. Okay na. Mark, yan. Karamihan sa lugar nila. Di sila gaano marunong mag-English. Yan lang. Magaling sila mag-French. French? Yan ang gusto kong matutunan. Yung salitang French. Nagano yan siya eh. Di ko alam kung kasambahay ba siya ron o sarili nilang bahay yun. Ang boy tirador sigurado bihasa mag-friends kasi nasa Paris siya. Diba? Oo, nasa Paris. Kausap mo nga kanina eh. I'm tired. I am go. Okay. Thank you so much. What's your works? Ano ba? Ano ba ang work nyo? Siya. Ano ba yung English ng ba? Ang hirap ko kausapin si siya eh. Siya ano ka na lang ano ka na lang ng salita namin siya. Try mo na lang siya. Siya, thank you so much my friend. House chicken. Okay. House chicken. House chicken. Anong ginagawa mo sa chicken? Bonnie, Shori, siya, cooking lunch break, breakfast, this my work. Okay. Cooking lunch breakfast, this is my work. Okay. Yung pala, kung sa Pinoy, caregiver, ganon. Tama ba? Caregiver. Nasa siya, nasa Africa. Nice.
Very nice, ano, siya. Siya, thank you so much sa you take care always on your, ano, Aura Rebor. Siya. Project yan. Mamilang-ilang mag-end na po ako. Pamilang-ilang, salamat kung pili mo ng aking Siya, thank you so much, siya. I appreciate you to visit here my live. Thank you so much, my friend. siguro kung pupunta na yun ngayon. Sila sa naglalagyan ko ng Tambay. usap sila kung anong Tambay lang ako sa live mo. Nood lang ako dito. Kumakain ako ngayon. Nanonood ako sa live mo, kuya. Thank you, Cristel Ann. Mag-end na rin ako, Cristel Ann, kasi bukas maaga pa ako magtitinda. Mamilang ilang. Mamilang ilang. Alam ko na pangarap ni Mark. Yung labas kaluluwa. Gag. Tama ba yung mamilang ilang? Sabi ni Pe. Basta somewhere sa tabi ng Sudan sila. Sudan. Pero language nila French. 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 Okay, sige na, pahinga na kayo. Sige po, mamilang ilang. Mali pa rin sagot. Oo, yung sayang daw, hindi niya na-video. Mali yun. Cellphone yun, ano ba kayo? Sabi ko, cellphone. Kasi nag-ano na yung cellphone ko, naglolo ko. Tama ba mamilang ilang? Sabi ko, cellphone. Matulog na po tayo. Tama mamilang ilang, no? Sabi ko, cellphone. Hintayin ko lang sagot. Ma'am, mamilang ilang, sabihin nyo na po. Di cellphone, di ba? Kasi nag-ano ko nun sa cellphone ko kasi naglalag. Mali? Mali din? Wala na, hindi ko na alam kung ano yun. Bye-bye na. Baka yung ano, sipag at tiyaga, diskarte na ang puhunan. Kung wala ka nun, ikaw ay talo. Wala nang kasagot. Wala nga eh. Hindi niya nasagot eh. Hindi ko nga rin alam eh. Wala nang kasagot. Eh di tulog na tayo. Wala nang kasagot. Kamilang ilang, thank you so much. Bye-bye na, bye-bye. Ha? Premier? Mag-premier? Bira. May premier pala si Kuya Sani. Meron tao mo yun. Ang premier ganitong oras. Sino manonood sa kanya nun? Pastilan. Simple me! Mag-end na po ako. Thank you so much sa pagpasyal.
Pwede ba bukas na lang ma'am ilang magre-reply ako. Kung sino makasagot. Aba, ay paano pa, pabukas pa oh. Hindi ko rin alam yun. Pero may sinabi akong pangarap ma'am ilang. Good night, bye-bye na. Okay Kuya Mark, good night po sa inyong lahat dyan. Sige na, bye-bye. Ako ang iyong host, ako ang iyong lingkod, Mark Jowaray TV, isang bindor. May pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye. See you na lang. See you next live. Bye-bye. Salamat so much.